Hey guys! Welcome back again sa ating YouTube channel. Medyo matagal-tagal na rin na hindi tayo nakakapag-upload. So ngayon, nag-upload tayo ng ating videos pero patungkol naman po ito sa halaman. So, itong isi-share ko sa inyo na halaman is yung mayana ko. So, napansin nyo naman kung napanood nyo yung nakaraang videos ko, meron akong shinare doon about dun sa mayana. Nagtanim ako ng mga cuttings ko na halaman. So, okay na siya. But then, nagkaroon ng problema kasi yung lima ba yun? 4? Yeah. Yung dahon niya kasi is lanta, something ganon. And kahit na dinidiligan ko siya, hindi siya nabubuhay, yung hindi bumubuka yung mga dahon niya. Share ko sa inyo kung anong ginawa ko dun sa aking mayana. So hey guys, ito yung aking mayana. Nalanta sila siguro dahil sa mainit yung panahon. Ayan guys. Nalanta sila. So, ang ginawa ko, naglagay ako ng Vetsin here. Ayan. Nalagyan ko siya. Binudburan ko siya ng Vetsin dito. Ayan. Para check natin kung magiging okay sila. Ito din guys. Ayan. Nalanta sila. Hindi ko alam kung dahil sa mainit talaga yung panahon. Although, dinidiligan ko naman sila everyday. Ayan, guys. Nahawa ko kapag ganito. Sobrang ingat na ingat mo and still ganito nangyari sa kanila. So, ayan. Ito, guys, may natira pa ako. Ano, kabubukas ko lang. May natira pa akong Vetsin. So, ginawa ko, binudburan ko lang siya dito. Diyan. Binudburan ko lang siya dyan. Ayan, check natin after ilang araw kung magiging okay sila. Check natin kung magiging okay sila, guys. Okay. Ito siya nitong water. Yan, nilagyan ko ng water itong halaman natin. Itong lupa, nilagyan ko siya ng water kasi di ba binudburan natin ng Vetsin. Akala ko naka-on tong video, so di pala siya naka-on, my god. So yan, nilagyan ko siya ng water kasi hindi ko naman minix dito yung Vetsin. Kita nyo ito, ayan o, nalanta yung ating halaman na mayana dahil siguro sa sobrang init, pero check natin kung makaka-recover sila sa Vetsin. Observe natin kung magiging okay sila sa Vetsin. Observe ko ng ilang araw. Ayan. Diniligan ko na sila. Bigyan ko ng water yung binudburan ko na Vetsin. So guys, ito yung pangalawang araw na after ko siyang malagyan ng Vetsin. So ito siya guys. Kita nyo kagabi, para siya nilanta, diba? Pero ngayon tingnan nyo, nabuhay siya. Ito diba, kagabi. Yung parang natumba siya. Ito guys. Kita nyo, nabuhay ulit siya. Ang galing. Ganda talaga nung nilagay ko na pang fertilizer. So, ayan. Ito naman yung isang nire-rescue natin na halaman na mayana din. Look guys, so diba kahapon naka-fold siya na sobrang fold na fold. Ngayon, okay na siya. Medyo bumubuka na yung mga dahon niya. Ayan o. Ito siya guys, so. Kahapon talagang bagsak talaga siya kasi naka-fold lahat yan. Ayan o. So, okay na naman siya. So, observean natin ng ilang araw kung hanggang ganito siya guys o. Kahapon. Kasi ganito siya. Ayan. Itong mga to, ano to yung shell to na itlog. Ilalagay ko siya dyan kasi para yung mga insekto nga daw. Ganun. At saka para to sa ano na rin, parang fertilizer na rin siya. Itong eggshell. Ayan. So, ito pa yung isa. Ayan guys, so, bumuka na naman ulit yung kanyang dahon. Ayan. Bumuka yung dahon niya. Kahapon talaga, as in, kala ko
Mamatay na sila. So, maging okay na sila ulit. Galing. Lalo na to guys, sobrang talagang hindi siya namumuka. Tapos yung water pala na nilagay ko hapon is yung distilled water. Kasi hindi ko siya na overnight na bago ko siya i-delay, hindi ko siya in-overnight muna. Kasi sabi nila, may halo daw kasi yung tubig na yun. So, use distilled water. Tapos gusto ko lang i-flex yung ginagamit kong pang-spray. Ito yung ginagamit kong pang-spray, guys. Ito yung ginagamit kong pang-spray ngayon. Ito, 2 liter na siya. Ito, nabili ko siya sa Mega Mall, sa Ace Hardware. Nabili ko to sa Ace Hardware ng 269 pesos. Ito. Maganda to guys. Alam niyo kung paano siya gamitin. Pump natin. Tapos pag hindi na natin siya mag-pump ng madiin, so okay na siya. Then, press natin ito. Ayan. Tapos ito, dito mo siya i-adjust kung saan mo gusto. Kung gusto mo malakas, mahina, ayan. Then, ipipress din ito kung gusto nyo, ayaw nyo i-press ng ganito, nahirapan kayo, gusto nyo matagalan. So, ayan. So, automatic yan. Tapos ito i-adjust niya siya. Ayan. Kung saan nyo gusto ko malakas ba, mahina, ayan. Parang pa-sprinkle ba tawag doon, guys? Ayan. Ayan. Tapos, i-release ulit natin. Then, press, papump ulit natin siya. Ganito. Hindi naman nakakapagod. Okay lang. Tapos, press ulit natin siya ganito. Ayan, ilalak natin ganyan. Diba? Automatic na siya. Tapos, i-release ulit natin. Tapos, kung ayaw nyo naman na sobra sa, baka masobra sa tubig, ito nila, i-press nyo lang ganyan. Ayan. So, 2 liter siya. Meron siyang pang 6 liter. 4.5 tints. Alagay. Then, ayan o. May mga instruction siya dito. Nakalagay sa kanya is, check if the screw cup is firmly closed. Fill the high pressure sprayer, maximum of 2 liters, and close the screw cup. Do not exceed 2 liters, otherwise it would develop insufficient pressure. Pump until resistance is felt, approximately 30 strokes. Spray by pressing the lever 3. Engage trigger lock for continuous spraying 4. So, warning, after use, spin the top a quarter turn to release the remaining pressure. Do not store pressurized sprayer and release the trigger lock. So, yun. So, yun. Ganda na siya, guys. Diba? Pump nyo lang ng ganyan. Lagyan na siya ng water. So, yan o. Tapos ito, gusto nyo ilak na ganyan. Hindi na kayo may hirapan. Mag-press na mag-press. Pero syempre, depende dun sa i-sprayan nyo na halaman. Baka hindi niya kailangan ng maraming water. So, ngayon, didiligan na natin, tumayanan natin. Kasi hindi na nila diligan. Katulad niyan, hindi naman siya need na maraming tubig. Baka mabagad siya sa tubig. Sobrahan sa water. So, ayan. Pagkulit natin siya. Lakas.
Ito na sila after 5 days. Ayan. So, may mga tumubo ba? Ito, may mga maliliit na tumubo sa kanila. Tapos ito naman yung isa na nakasurvive dun sa ating ginawang vetsin. Ayan. Nakabuka na lahat ng mga dahon nila, guys. Tapos ito naman yung isa, ito. Remember, ito guys, yung dahon na parang lanta siya. Ito yun eh. Ito yun. So, ayan, bumuka na lahat ng mga dahon niya. Tapos, may mga parang tumubo na maliliit. Ito, bago yan eh. Ayan. Tapos, ito naman yung isa. Ayan. 4 lang naman sila guys na medyo parang nalanta. So, yan. Naging okay na silang 4. Nakatulong talaga yung vetsin na ginawa natin, guys. Ayan, o. Nakatulong talaga sa kanila. Tapos, medyo gumanda yung dahon niya. So, ayan, guys. Guys, ang ginawa ko, yan, shinare ko na video sa inyo. Hindi ko ina-expect una na magiging okay yung halaman ko na mayana kasi inisip ko baka lalo lang magiging worst kasi nga hindi ko siya minix sa tubig. Kasi di ba dati ko napanood yung dating vlog ko about to sa vetsin, minix ko siya sa water. Ito kasi as in pure talaga na vetsin, nilagay ko siya dun sa lupa and then saka ko lang siya nilagyan ng water. And, yun, naging okay siya, diba guys, kung napanood nyo. Hindi ko ina-expect na magiging okay siya, pero naging mas okay kasi nadagdagan pa yung mga dahon niya. Tapos, bukod doon, kung nakita nyo dun sa shinare ko na, na video is, bumuka yung mga dahon niya. Kasi, diba, una, diba, pinakita ko dyan is, parang nalanta siya. Tapos, after ilang araw, bumuka yung mga dahon niya. Sobrang talagang natuwa ako and hindi ko talaga bukod akalain na magiging okay yung halaman ko dahil nga dun sa vetsin na yun. Once ko lang naman nilagay yun kasi yun nga. After that, hindi ko na siya tinuloy ulit yung sa MSG kasi okay na naman na yung halaman ko. Yun, dilig-dilig na lang ng tubig tapos ginagawa ko twice a day sa umaga tsaka sa hapon ko siya dinidiligan para alam mo kasi di ba yung halaman ngayon kasi dahil nga sa summer and mainit kailangan nila ng matubig. So yun na nga guys, thank you sa pananood and I hope na nagustuhan niyo yung share ko and see you guys on my next one. Bye bye, God bless, ingat po tayong lahat.